So ito na siya mga sangkay. Successful yung gawa natin. Magandang gabi mga sangkay. Welcome to my YouTube channel, Sangkay Alvin. First of all, ako nga pala si Alvin Sawaan. My YouTube channel is Sangkay Alvin. Ayan. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-ayos ng ceiling exhaust fan. Ito siya. Ito siya guys. Kadalasan ginagamit ito sa mga CR natin. Yan. So yan, pag halimbawa nasira yung exhaust fan nyo, pwede kayo na lang mag-ayos. Hindi na kayo pupunta sa mga repair, mga shop, mga nag-aayos. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-ayos na hindi na kayo pupunta sa mga paayusan. So ayan. So ito siya guys. Ito siya. Ang problema nito, hindi na siya umaandar, hindi na siya umiikot. Nasira na siya. So ngayon, samahan nyo ako na ayusin natin to. Baklasin muna natin to lahat isa-isa. So una-una, ipunin nyo yung mga tornilyo na kinakalas nyo para hindi kayo mahirapan. Baka kasi mawala siya, mahulog, kalat-kalat, kahit na magpagano. So advice ko lang sa inyo na ipunin nyo lang sa isa talagyan. Ito siya guys. Next, dito naman sa likod, buksan natin yung wirings na. So ayan. So kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe na, Sangkay Alvin. Huwag din kalimutan yung notification bell. Pakiclick na din para updated kayo sa mga may upload na bagong video. So ito siya guys, ito yung wiring guys. Masangkay, ito yung wiring. So ayun nga mga sangkay, sabi ko nga sa inyo, pag isa-isahin nyo yung mga nababaklas nyo, huwag yung saan-saan lang ilalagay. Ayan. Ito yung capacitor nyo. So sa mga hindi pa pala nakakaalam kung ano yung sangkay, yung sangkay pala is kaibigan. Kumbaga sa amin sa Samar, sangkay kaibigan, kaya yun. So bago natin kalasin yung motor, i-test muna natin siya kung ano nga ba yung problema niya.
So ito na guys, ito na masangkay yung motor niya. Ito na masangkay. Ngayon, ititest natin siya. Isa-isa. Ito yung blue common. Tapos ito naman yung dalawa. Yung running niya. So ngayon, titest natin siya. Blue to violet and then blue to brown. Ito siya guys. Ito ipakita ko sa inyo. Blue, violet, and brown. So ngayon, gagamit tayo ng tester. Ito. Gamit tayo ng analog multi-tester. So ngayon, papakita ko sa inyo. Ilagay nyo sa 1T yung tester nyo para malaman kung anong problema. So ngayon, tititest na natin yung blue to violet kung magpapalo siya. So ayan, nagpapalo siya, masangkay. Kung nakikita nyo, nagpapalo siya. So ngayon, yung ititest naman natin is blue to brown. So ayan, test natin. So ayan, nagpapalo siya pero ano lang, konti lang. Ano lang. So ibig sabihin, may sira yung motor na. So ayan, dapat magpapalo dapat to. So ayan, dito na naman masangkay. So ngayon, baklasin na natin to, itong motor. Baklasin na natin. So ito na mga sangkay. Ito yung motor niya. Ito yung tinatawag na thermal fuse. Ito yun. So ngayon, ang gagawin natin, i-jumper natin siya para umandar ulit siya, umiikot ulit siya. I-jumper lang natin siya. Tapos tanggalin natin yung mga tali. Ito. Tanggalin natin. Guys, ito masangkay. Dahan-dahan pala sa pagkakat natin. Baka may maputol na wire. Mahirapan na tayo ng ayusin kung may maputol. So, ayan. Dahan-dahan mga sangkay. So ito na siya masangkay. Ito na yung thermal fuse. Ngayon, ano natin yung balat niya para ma-jumperan natin. Ito, tanggalin natin yung pinakabalat niya kasi yung wire na nandito siya. Pinaka-cover niya, magpainit tayo ng soldering iron. Ito, saksak natin ito para pagkatapos natin mainit na siya. So
So ngayon, mainit na yung soldering iron natin. Hinangin na natin siya. So ito na siya mga sangkay. Ginamper na natin siya. Ito siya. Ginamper na natin siya. So ngayon, bago natin ibalik, i-tester ulit natin kung magpalo na ba siya. So ayan. Pakita ko sa inyo mga sangkay. So ngayon, ang iti-test natin ay blue to violet. Blue to violet. Yan. Nagpapalo siya mga sangkay, nagpapalo siya. Pagkatapos, blue to brown. I-test natin. Ayun. Nagpapalo na siya. Kanina hindi nagpapalo. Ayan. So ngayon, ibalik na natin. Pero bagong lahat, wag muna natin kalimutan na lagyan ng tali o kahit ano na lang, kahit cable tie. Basta maganda lang yung ano, may connection, may balik lang siya. Ayan. So ito, gamitin natin ng cable tie. Masangkay, dahan-dahan lang yung pag ano, baka may maputol. So ayan masangkay, pinalag na natin. Ano siya? So ngayon mga sangkay, ibalik na natin siya. Balik na natin. Ito. Lagayan. Ibalik na natin siya. Tapos, testing natin mamaya. Ayan. Pag ganito pala, mga sangkay, yung kadalasan nasisira dito, pag hindi na siya umiikot, yung kadalasan nasisira dito is yung thermal fuse niya. Kaya pag nag-trouble yung ano nyo, pag hindi na gumana yung suspan nyo, so yun ang gawin nyo. Jumper nyo na lang. Pero mas maganda kung bilan nyo ng thermal fuse. Pero kung wala namang malayo naman sa bayan, so yan na lang gawin nyo. Jumper nyo na lang. Ibalik na natin yung mga tornilyo na. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Sangkay Alvin. Yan po yung YouTube channel ko. And then click na din yung notification bell para updated kayo sa mga bagong video.
i-upload ko. So ayan mga sangkay, ngayon tapos na natin siyang hugasan. Ngayon, ibalik na natin siya. Ibalik na natin. So ito na siya mga sangkay, i-wiring na natin siya. Ito. Pakita ko sa inyo kung paano wiring ito, kung paano siya ibalik. Ito, ground to ground. Yung ground yung galing sa motor. Tapos yung dito sa connection niya, yung isang ground. Ayan. Dito natin. Ayan. Tapos brown to brown. Ayan. Brown to brown. Tapos yan ulit natin. Yan. Tapos yung capacitor na is yung kahit magkabaliktaran to, masangkay, okay lang to. Pagdikin muna natin yung parehas blue. So ayan, dalawa na lang sila. So ito pakita ko sa inyo mga sangkay. Ito. Diba? Ito. Yung natira na lang is violet, tapos yung blue. Dito natin i-connect yung capacitor. Kahit magkapalit ito mga sangkay, walang problema. Ayan. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and click na din yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Tapos, tago natin siya. Make sure masangkay na maganda yung pagkakatupi ng ano nyo, yung dito sa ano, sa may wire, maganda yung pagkakatupi para hindi short circuit siya, para hindi magkakaano sa problema. So ayan mga sangkay, bago natin i-assemble na lahat, i-testing muna natin kung gagana ba siya. So ito na siya mga sangkay, successful yung gawa natin. Ayan na siya, naririnig nyo ba mga sangkay? Ayan na siya. Oh, ayan na. Ang lakas. So ganyan lang mga sangkay yung pag
ayos ng mga access file nyo. Balik na natin ito. Nakita nyo naman mga sangkay, ganyan lang yung technique, ganyan lang yung pag-aayos niya. Kadalasan kasi nasisira is yung thermal fuse niya. So yun nga, gawin nyo, i-jumper na lang. Pero mas maganda kung papalitan nyo siya ng thermal fuse. Pero kung wala naman, ayun, yun na lang gawin nyo. Sangkay.